Illegal na pagawaan ng paputok sa Dagupan ipinasara. Para sa detalye, narito si Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Ipinasara ng Dagupan City Police Office ang isang illegal na makeshift firecracker manufacturing site sa isang liblib at abandonadong lote sa lungsod noong gabi ng 24 ng Nobyembre matapos makatanggap ng sumbong mula sa isang concerned citizen. Sa pangunguna ng pulisya at ng Western Pangasinan Provincial Explosive Ordnance Disposal Unit, na-recover sa lugar ang mga delikadong materyales tulad ng black, yellow, green at white powders, mga nagawang paputok at iba't ibang kagamitan sa paggawa. Agad naman ito ilalim sa safe inventory at custody ng EOD personnel bago isumite sa crime laboratory para sa pagsusuri. Ayon sa DCPO, mahalagang operasyon lalo na't papalapit ng panahon ng Kapaskuhan kung kailan tumataas ang banta ng aksidente mula sa illegal na paputok. Nilinaw din ng PNP na ang tagumpay ng operasyon ay bunga ng pakikipagtulungan ng publiko sa pagbibigay ng impormasyon. Inihikayat naman ng pulisya mga residente na patuloy na maging mapangmatsyag at agad na mag-ulad ng anumang kahinainalang aktibidad sa pinakamalapit na himpilan ng pulisya. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ako si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM News.